January 30th, 1945. Isang 10-year-old na batang lalaki ang mahigpit na humahawak sa isang Swiss Army knife sa bulsa niya habang sumasakay siya sa isang napakalaking barko kasama ang kanyang nanay. Sa loob lamang ng ilang oras, mahigit 9,000 tao ang mamamatay. Ito ang pinakanakamamatay na sakuna sa dagat sa buong kasaysayan ng tao. Kaya bakit parang hindi mo pa ito naririnig? Hayaan mong ipakita ko kung ano talaga ang nangyari noong gabing iyon sa nagyeyelong Baltic Sea. Huling bahagi ng January 1945. At malinaw na talo na ang Germany sa giyera. Papalapit ang Soviet Army mula sa silangan at alam ng lahat sa East Prussia kung ano ang kasunod. Kumakalat ang mga kwento ng paghihiganti. Unti-unting iniiwan ang buong mga lungsod, mga pamilya, dala lang ang kaya nilang buhatin, tumatakbo papunta sa baybayin. Isa lang ang nakikita nilang pag-asa, isang barko ng pangalan ay Wilhelm Gustloff. Pero hindi ito basta-bastang barko. Ang Gustloff ay ginawa noong 1937 bilang simbolo ng kapangyarihan ng Nazi. Gusto sana ni Hitler na ipangalan ito sa sarili niya, pero sa halip pinili niya ang Wilhelm Gustloff, isang leader ng Nazi Party na napatay ng isang Jewish student sa Switzerland. Ang pangalan pa lang ay propaganda na. Ginagawang bayani ang isang patay na tao. Dinisenyo ang barko para sa Strength Through Joy program kung saan pwedeng magbakasyon ang mga German workers sa Marangyang Cruise. Pare-pareho ang laki ng lahat ng cabin. Walang first class, walang second class. Ipinapakita raw nito ang ideya ng pagkakapantay-pantay ng mga Nazi kahit para lang sa mga ethnic German. Sa loob ng 2 taon, naglayag ang Gustloff at nagdala ng 65,000 bakasyonista sa 50 magkakaibang biyahe. Nagre-relax ang mga tao, ini-enjoy ang dagat at nabubuhay sa tinatawag ng rehimen na magandang buhay. Pero nang magsimula ang gyera, nagbago ang lahat. Ang cruise ship ay ginawang medical ship, pininturahan ng puti at may pulang krus. Pagkatapos, ginawa itong barracks at nakadaong sa Poland, tirahan ng mga submarine trainee. Sa loob ng 4 na taon, halos hindi ito gumalaw. Ang dating simbolo ng luho ay kinakalawang sa pantalan, malamig ang makina, tahimik ang deck, maliban sa mga kabataang lalaking nagsasanay mag-operate ng U-boat. Pagsapit ng January 1945, may huli pang gagampanan ng barko, evacuation. Inilunsad ng German military ang Operation Hannibal, ang pinakamalaking sea evacuation sa kasaysayan. Mahigit 2 milyon na tao ang kailangang tumakas mula sa paparating na Soviet forces. Lahat ng barkong kayang lumutang ay ginamit. Mga fishing boat, cargo ship, luxury liner. Babiyahe ulit ang Gustloff pero hindi na turista ang sakay, kundi mga refugee. Noong Enero 30, ang port ng Gothenhafen ay puno ng kaguluhan. 10,000 tao ang nagsisiksikan sa pantalan. Mga babae na may dalang sanggol, mga matatandang may hawak na maliliit na maleta, mga sugatang sundalo sa stretcher. Below zero ang temperatura, balot ng yelo ang paligid at lahat ay desperadong makasakay. Sa umpisa, maayos ang pagsakay. May ticket, may permit, may dokumento. Pero habang naririnig ang putok ng Soviet artillery sa malayo, nanaig ang takot. Sinugod ng mga tao ang gangway. Tumigil na sa pagbibilang ang crew. Ayon sa records, 6,000 ang nakasakay. Pero ang totoong bilang ay malamang lampas 10,000. Isipin mo iyon, 10,000 tao sa barkong ginawa para sa mas mababa sa 2,000. Punong-puno ang bawat hallway. Nakahiga ang mga tao sa sahig, magkakatabi. Ang lumang swimming pool ay napuno ng mga babae mula sa Naval Auxiliary. Ang glass promenade deck na dati para sa tanawin ng turista ay naging kanlungan ng daan-daang nanginginig sa lamig. Mahigpit na yakap ng mga magulang ang kanilang mga anak. Walang kasiguraduhan ang kaligtasan pero alam nilang mas tiyak ang kamatayan kung manatili sila. Kasama roon ang 10-year-old na si Horst at ang kanyang nanay. Dinala niya ang Swiss Army knife niya just in case.
Hindi niya alam na ang maliit na kutsilyong iyon ang magsasalba ng 70 buhay. Dapat sana ay aalis ang barko kasama ang 2 iba pang sasakyang pangdagat at ilang escort para sa proteksyon. Pero may nasirang makina, may torpedong boat na bumigay. Umalis ang Gustloff na may isang escort lang. Ang torpedo boat na low. Mas masama pa, ang sonar ng low ay nagyelo at hindi gumagana. Bulag silang naglalayag sa tubig na kilalang may Soviet submarines. Sa loob ng Gustloff, may isa pang problema, masyadong maraming kapitan. 4 na lalaki ang may autoridad. Si Friedrich Petersen, ang 78 taong gulang na civilian captain. Si Wilhelm Zahn, ang military commander at 2 merchant captain. Hindi sila magkasundo at sa digmaang pandagat, ang ganyang kalituhan ay nakamamatay. Gusto ni Zahn na manatili malapit sa baybayin, magzigzag, bumilis at patayin ang lahat ng ilaw. Natatakot si Petersen sa mga bomba sa mababaw na tubig at naniniwalang delikado ang zigzag dahil sa bigat ng barko. Pinili niya ang malalim na ruta, eksaktong lugar kung saan kayang umatake ang submarine. Mabagal silang umusad, 12 knots lang dahil matagal nang hindi maayos ang makina, madaling target ang barko. Bandang alas 6 ng gabi, bumalot ang dilim at niyebe sa Baltic Sea. Dumating ang isang radio message sa bridge na may paparating daw na German minesweeper convoy. Para maiwasan ang banggaan, iniutos ni Captain Petersen na buksan ang navigation lights. Nagliwanag ang barko sa gitna ng kadiliman pero walang minesweeper convoy, walang ibang barko ang nakatanggap ng mensaheng iyon. Hanggang ngayon, hindi alam kung aksidente o sinadya pero nanatiling bukas ang mga ilaw at sa malayo may nakakita. Ang Soviet submarine captain na si Alexander Marinesko ay ilang araw nang nagbabantay sa lugar. Iniimbestigahan siya dahil sa problema sa pag-inom at pagliban sa tungkulin. Kailangan niya ng tagumpay para mailigtas ang sarili niya. Nang makita niya ang maliwanag na Gustloff bandang alas 7 ng gabi, alam niyang bihirang pagkakataon iyon. Hindi siya agad umatake. Sa loob ng 2 oras, inilagay niya ang submarine sa pagitan ng barko at ng baybayin. Hindi iyon inaasahan ng mga German. Nang makaposisyon, humarurot ang submarine para maunahan ang mabagal na barko. At 9:16 p.m., nagpaputok si Marinesko ng 3 torpedo. Tumama ang una sa harapan ng barko, pinatay ang mga crew na dapat mag-aasikaso ng lifeboat. Ang pangalawa ay tumama sa swimming pool area. Sa 373 babaeng naroon, 3 lang ang nakaligtas. Ang pangatlo ay sumira sa engine room. Biglang nagdilim ang lahat. Huminto ang mga pump, matinding tumagilid ang Gustloff. Sa loob, sumabog ang kaguluhan. Libo-libong tao ang sabay-sabay na sumugod sa hagdanan sa gitna ng dilim. Dumudulas sila, bumabangga, ang glass promenade deck ay naging bitag. Hindi mabasag ang mga bintana. Tumakbo si Horst at ang kanyang nanay. Nahulog ang nanay niya sa hagdan. Akala ni Horst ay wala na siya, pero nakakapit pa rin ito at nakaahon. Nakarating sila sa deck ng lifeboat. May 22 lifeboat ang barko. Ang kalahati ay hindi na maabot. Ang kalahati ay nagyelo. 6 o 7 lang ang nagamit. Bawat isa ay may 70 kapasidad. 490 na upuan para sa mahigit 10,000 tao. Nakasakay si Horst at ang kanyang nanay sa isa sa ilang lifeboat. Habang ibinababa ito, may mga taong tumatalon. Ang iba ay nahulog sa tubig. Kinailangang itaboy ang ilan para hindi tumaob ang bangka. Habang lumulubog ang Gustloff, hinihila pababa ang lifeboat dahil sa nagyelong lubid. Doon ginamit ni Horst ang kanyang kutsilyo. Isang 10-year-old na bata ang nagsalba ng 70 buhay. Lumubog ang barko sa loob ng mas mababa sa 1 oras. Dumating ang mga rescue boat, pero ang Baltic Sea sa Enero ay walang awa. Below freezing ang tubig. Karamihan ay namatay sa loob ng ilang minuto. Palutang-lutang ang mga katawan.
humigit kumulang 1,250 ang nakaligtas, mahigit 9,000 ang namatay. Mas marami ito kaysa sa Titanic at Lusitania na pinagsama, ang pinakamasamang sakunang pandagat sa kasaysayan. Tahimik ang magkabilang panig. Ayaw ng Germany na malaman ang nangyari. Ayaw din ng Soviet na ipagdiwang ito. Pagkatapos ng giyera, hindi alam ng Germany kung paano magluluksa. Kaya ang kwento ay halos nakalimutan. Pero hindi lahat ng sakay ay German. May mga bata, babae at taong walang kinalaman sa giyera. Ipinapakita ng Gustloff disaster na hindi lang sundalo ang pinapatay ng digmaan. At minsan, ang pinakamalalaking trahedya ay ang mga pinipili nating kalimutan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.